college na, yung hindi ni isa-isa na, alam niyo ba si Jesus ay yung wine ay ginawa niya, yung water ginawa niya ng wine, hindi na kailangan yun. Pati yun ang buhay ni Jesus, na nag-miracle siya, nagpagaling siya na ganyan, pinasama ko ngayon, pero mabilis lang. Pero yung focus-focus talaga, yung lahat ng paniwalaan, siya ay namatay at patay. Kaya na siya ay Diyos, nagkatawang tao, kasi hindi siya namatay, kundi siya Diyos. Kung siya ay Diyos. Kaya importante din niya, siya ay nagkatawang tao. At bakit siya, inibig, anong significance ng inibig? Kasi talaga patay, hindi mo inibig yung nahimatay lang. May pulso pa yun. So at ano pa nga, yung burial niya, talagang patay, nilubog. Okay. So pwede rin yung sa hell. Pero yung sa hell kasi okay din. Kaya ako sinasabi ako na yun para malinaw. Okay. Kasi napansin ko iba wala yung doctrine to the point na binidinay na even ang Baptist. Isa pa tayo napakalinaw nun. Okay. Hindi, pinaka ko kayo na resurrection. So hindi pa naman wala yan. Sige. Napakalinaw na. The gospel is how our salvation was offered. May pa sa'yo, ayaw ko sa'yo sa Acts 20:38, let me go. Take heed therefore of yourselves and of all the flock over the which the Holy Ghost had made you overseers to feed the church of God which he had purchased with his own blood. Sinong anong ginawa? Ano ginawa sa church para maligtas? Yung mga term dito is purchase, binili or mamaya naman, redeem. No? So Galatians 3:30, ano na? Christ has redeemed. Asan naman ito? Purchase or redeem? Kaya ang ganoon, masin ako kaya observe by yung aking presentation. Ay, hindi ko ginagamit ito lang ano, gusto mo yung terms phrase mo nila. Okay? So tinatanong ko sa kanila kasi ganito yan. Pag masyado kong tiniknikal itong purchase, binili tayo kanino. Diba? At pag niredeem naman, sinala, pinubos, kasi sinala ba tayo? In a way, yes, in a way, no. Kasi wala namang utang sa matas, diba? Kaya, presentation ko po dito, yung justice dyan kung pinapasok natin. Hindi ko na halos ginagamit yung redeem and purchase. Pero still, okay lang din yan. Basta ang ibig sabihin lang yan, may binayaran siya. Yung kamatayan niya, pinambayan niya. Kaya I don't purchase and redeem. Kasi ang redeem, parang ganun din. Magsanda ka, babayaran mo ulit yun. And then, ito sa Revelation nila, tapos na sinabi lang doon, redeem din yan. Yan, redeem us by the blood. Okay, so yun yun. So namatay siya para sa atin. Okay, Romans 5:8. Ito, ginagamit ko ito kasi napakalinaw ito na bilan tayo and nagsiglis na namatay para sa atin. Then John 3:16, namatay na siya para sa atin. Ah, pag nanampalataya ka, hindi ka makapahamak. Like, may buhay ka, wala hanggang ka. Okay? May time ako, babagawin ko ito na mas malinaw. Mas malinaw lang dito, binayaran ka. So, bayad na yung regalo, ngayon, kailangan mo lang tanggapin. Ayan, so, yan. So, tayo mga other points, kung malinaw na po yun, na si Jesus, wala siyang kasalanan, pero siya nagbayad pa sa atin, para nga maligtas tayo, dapat dahil kasi sa impyerno tayo, kailangan magbayad, kailangan may magbayad. Sino magbayad? Sino nagkasala? May kaso, binatayad ng Diyos, siya yung nagbayad. Okay? Pero dahil, again, parang regalo nga, hindi ibig sabihin yung bayad na sa'yo na. Meron kang kailangan gawin, wala kailangan tanggapin. Kung hindi lang gabayad bayad na yun, wala yun. Hindi sa'yo yun. Okay? So kayo itong mga other points pa, no, para pandagdag lang ba sa linaw no, ng gospel at presentation natin. Sabi sa Colossians 1:14. Amen. Redemption by His blood. He was of God. Importante rin po ito. Kasi nga, papasok yung pagiging Diyos ni Jesus. At wala siyang kasalanan. So, dapat siya ay born of a virgin. Sinabi ko rin sa Isaiah 7 na parang lalala ang last time.
So yeah, so mga pwede mong gawing dagdag. Ako, dadagdag yun, mabilis lang. And then, he was God in the flesh. Pagpapangin niya, kasi pag hindi siya Diyos, o ikasarana siya, pag hindi siya tao, hindi siya mag-attend. So, bali, wala. Hindi na siya pamatay. And yeah, the fact is, kay Diyos, nagkatawan tao. Dahil kung dati ko, nakabanggit ko ito lagi, lalo pag nasa climax na. Nakabanggit ko ito, pero hindi ko kami sa real verse, hindi ko na ng 5:30. Second, big chance, pwede magtanong po anytime, ha? Yeah, mo na yun. Kaya, 32, 31. Yeah, for yet made him to be sin for us when you know sin that we might be made the righteousness of God in him. So wala siyang kasalanan, siya may naging kasalanan. Okay? So hindi yung pasays ko po yan pag nasa bandang ang nasa bandang huli. Sabihin mo, tama ba na siya yung mga patusapa sa hindi? Wala nga siyang kasalanan eh. Malinaw yun na wala siyang kasalanan. Eh hinayaan niya. Bakit? Walang ibang paraan po eh. Na siya ay na tayo maligtas. Wala yung mga kailangan. May magbayad niya. Okay? So again, pag hindi natin tinanggap, yung regalo, ayaw magbabayad. Thank you. Okay. So, kung tanig po yun ako, sinaalala ko nung bago ko, hindi na mo umano sa akin, kahit very basic na tanggap ko, hindi ko na magaling sa video na sa akin. Kaya kung ano, wala siya kasalanan. Ba't yung tinanggap yun? Eh, Diyos siya, pwede mo siya tapokin. Wala nang pipilit sa kanya. But willingly, okay lang, sige, may pakusahan yun. Nag-click sa akin yun. Ito, kaya I believe, sir, sa iyo. Okay, and then, He died to pay for our sin. Malinaw naman yan, 1 John 3:5. Mga supplementary verses to. Nakabisado kasi natin lahat. Kaya nga natin. Napuntahan, ano? Kasi natin puntahan, yan. And you know, may basa, let me go. And you know that He was manifested to pay for our sins, and in Him is no sin. Ayan, so, wala siyang kasalanan. Pero siya yung umako sa aming kasalanan. Ito, so ito yung may tanong dito. No? So, kailangan ba sabihin mo si Jesus na puto sa impyerno para maligtas? Talagay niyo. I believe malinaw yun. Pero I believe oh, enough na yung namatay siya. Okay, pero mas malinaw kasi pag inanong mo kasi babalik yung kanya, pabayad ng kasalanan, kamatayan. Kaya, advice, ina-advise ko na wala nang mali dyan, sabihin mo na. No, hindi, lalo mo yun, na naging pag-conversion pa yan, hindi pa alam ng iba. So, isa pa yun. Okay, okay, ang okay, tanong yun, ba't tuloy-tuloy pa naman? Okay, so sabi nila dito, ano, ganda, no? Tama rin yun eh, kaya sabi niya, diba? Today, thou shalt dwell with me in paradise, yung tip on the cross. So, paano nasa impyerno siya, nasa langit siya? Yan. Ano nangyari yun? Alam niyo ba ang Diyos ay omnipotent? Ah, omnipresent. Doon papasok yung pagka-Diyos niya. Tsaka siya yung may spirito, diba? Pato yan, spirito, kaluluwa at laman. Jesus, ganun din. So, wala ang problema doon the fact na siya ay omnipresent. Yun lang ang sagot ko. Kasi nga, hindi mo pwede sabihin wala kasi sinabi ng Bible, nando siya tatlong araw na sa gabi. Kasi sinabi doon, hindi iniwala na ang kaluluwa, sagot yun. So, napunta siya doon. So, yun yun. So, pag may mas malinaw, itetake mo yung malinaw. Eh, hindi nga, nandun daw siya. Hindi may sagot doon, omnipresent. Okay, so yun, ngayon, parang masabi natin, hindi absolutely necessary. Kasi nga, hindi binanggit sa mga, again ha, parang dalawa tatlong verse lang na binanggit yun. So yung binigot-importante yun, pero still, ang napaka-importante, absolutely necessary yan, papanggitin na mas marami yan. Okay? Kaya madalas na kasi, kanyang kamatayan, sa cross, sa kamatayan, wounded, or iniquity, yun yung paulit-ulit. So yung binigot, pwede mo ma-redirect yun, kahit di mo
Hindi mo alam kasi nang punta ka sa interview. Pero mamatay pa rin siya para sa'yo. Depende yun, hindi di ba? May naintindihan ba yun? Hindi ko ha. Kailangan ibang malaman. Sabihin nyo na kasi may choice na tayo eh. Pero kung narin, may nag-share sa iba na hindi niya malalam sa visa nila pang September. Hindi nabigay sa kanya yung detail na yun. Hindi ba ligtas yun? O ligtas ba yun? Ligtas pa rin. Kahit hindi, yung detail na yun, hindi nabigay sa kanya. Hindi yan? Okay, hindi ko yan. Dahil tayo, may kalayaan tayo ganyan. Ay, lagi na natin. Okay. So again, ha. Nasabi mo na yung mga totohanan na yun. Reviewin mo siya, tanungin mo siya, naintindihan mo ba? Isa-isahin mo yung dapat na naintindihan na dapat may replicate mo yung sagot na tama kahit balibay ka rin mo. So, naniniwala ko lang siya naman tayo na nalibay, tapos sabi ka sa interns, tapos nabuhay ulit. Bakit bayaran yung kasalanan mo, naniniwala ko ba doon? Huwag nga kinag-usapan natin kanina, tsaka yun yung sinabi ng Bible eh. Naniniwala ka ba doon? Kaya tanungin mo. Kasi kung may doubt siya doon, magkasabi naman siya eh. Diba? Ganun mo yan yung ano, dumalaban mo yan pag may something na ano. Parang hindi ito to, di ba? Kasi sasabi mo na iniwala ka. Okay? Natanungin mo, pag iniwala siya doon, okay na yun. You take his word for faith. Hindi mo kailangan masigurado talaga. Hindi mo nga nalaman kasi exactly kung nandoloko siya, di ba? Hindi mo lang yun. Wala, hindi ka nahabulin ang Diyos doon. Okay? Pag nagsilabali siya kung nga siya, hindi mo siya iniwala. Sinabi, iniwala siya. Pwede ulit patanggapin yun. Ang sabi niyo. Okay, pwede mo reviewin ulit. Wala siya namatay, nag-reviewin. Lahat na buhay magmuli. Kung di siya nabuhay, wala lang. Lahat naman lang, namatay naman lang kami. Tsaka yun, i-emphasize ko pala sa akin sa video presentation. The fact na siya ay nabuhay, ito yung makapangyarihan siya, diligtas yung sarili niya, kaya ka rin diligtas niya. Sinabi rin yun, hindi ka lang maalala sa pagkasa sa Bible. Sinabi yun. Hindi na po na nga dahil may time na tayo. Okay, dami ko ha. Destroy him that had the power of death. That is the devil. So yung kapangyarihan niya, sinira niya kamatayan. So kailan ba nangyari yun? Nung namatay siya, then nabuhay siya magbali. So yung sabihin, wala na po hold. Wala na kapangyarihan yung kamatayan sa kanya. Kaya sabi rin dun sa 1 Corinthians 15 kanina
1955 ba yun? Yeah, so on death, where is thy sting, or grave, where is thy victory? So lahat po takot karamihan sa kamatayan, tama? Hindi yung mga ligtas. Diba? Kaya baliwala rin, hindi ka natakot doon. Okay, balik tayo dito. So saan hindi natin yan? Kasi hindi na siya tagapagligtas, makapangyarihan siya over death, therefore, kaya tayo ligtas. Nagawa niyo na nga yun. Okay. So, ganda rin itong katotohanan ito. Salvation comes to the preaching and understanding the gospel. Kapag diba, balik ka, tama? Preaching, understanding, and then belief, no? Receive. So, kailangan niya, kasi po iba, alam nila sa dami na kalokohan sa pananari, iba, nanaginip lang eh. Napanaginip ko at tinanggap ko si Jesus sa pananaginip ko. Okay, ganda naman, sana nanaginip din kami lahat, diba? Hindi na naman nanaginip lahat. At kahit sino naman, as talamin mo, ano klaseng Jesus may nakita? Long hair ba? O po, ay, hindi Jesus yun. Hindi long hair si Jesus. Kaya pinupunto niya ito kasi nasa na maraming mga Pentecostal po. At sa ibang bagay pa, yung mga non-denomination na ganyan, o kwento-kwento nila nakuha yung kanilang ano. Hindi dapat gano'n. Dahil bago ka malikas, may nag-preach. Amen. Hindi ako usapan ko rin, kaya medyo na nag-uyat din ako kayo. Nagawa ako eh. Okay, so Romans 10. Lagi natin itong inayapasal kasi ito yung malinaw. Ngayon, nasabi kasi ng isang ano, hindi mo na kailangan tumawag. Kaya sabi yung tumawag, eh ba't sa dyan walang tumawag? Eh kaso dito nga dinidetalye. Kaya sabi ito, whosoever shall call on, kailangan mo tumawag. And then sa 14 hanggang 15, inisa-isa niya yan na bakit sila tatawag kung di naman sila nakinig. So may ano to, mayroong progression. Una, yung church, sinugo yung preacher, mag-preach, yung nakarinig ng preaching, maniniwala. Pag naniwala siya, tatawag siya. Lahat yung kailangan ko. Okay? Una, pwede ka mamaligtas kung wala nag-preach. Ano tatanggapin mo? Basta tinanggap ko si Jesus. Paano tanggap? Tinanggap si Jesus na mga tao. Tinanggap ko lang yung word na Jesus. Dapat alam mo yung bagay din. At mapapasa kasi yung aral sa church, preacher, and then sa preaching. And then, saka mo kung ano walaan yun. Kaya point ng ano dito natin, no less natin sabi dito, kailangan na preach mo, and then naintindihan mo. Yung iba kasi tatanggap ako, sunod kayo sa akin, ha? May mga ganun tao, may mga ganun. Kaya kayong mga sabi nila, ganun lang kayo. Eh, pwede yung bigyan niya pwede yung sarili kasi ang dami tumanggap. Ang tanong nga naiintindihan, ano ba yung tanong ko naman sa akin isang araw eh? Kasi may late ang dumating, tumanggap naman, nakinig ko pa eh. Nakita ko, nag-pray. Kasi hindi naiintindihan. O pwede bang nag-pray ka, pero ligtas ka na. Pero hindi mo naiintindihan. Wala kang tinanggap ko na that point, maraming kang kiss na lang. Kaya parot, ano yung parot, di ba? Yung parot, kahit alam mo ano, susunod yun. So ligtas na yung parot. Pag-asam nga na yung parot. Parot ka ba? Dami na asal dyan eh. Ito, alam mo din siya yung parang dinaintindihan pero sumusunod. Hindi tayo ganun. So kailangan kaligtasan, i-preach ng legit, ng preacher, alam niyo, ligtas din siya, at na-finish niya, tinanggap, maintindihan mo na, yung tinanggap na tumawag. Okay? Then the message of the gospel truly is the good tidings of good news for mankind. Di ba kung ba't yung sinabi pa dito? But anyway, nasa nabagit na kanina, kasi kaya good news, sigurado ka ligtas ka, at ligtas na naman. Okay, next. So ito na. Kaya next is, pumisaduhin natin ito, Romans 5:8. But God, your marriage is loved over us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. But ano yan, ano? God is 16, and God so loved the world, that He gave Himself to God's Son, and so that we believe in Him, should not perish, but have everlasting life. So again, paano yung sabihin ng kapisaduhin niya? Balik-balik pa rin, pakitagalog. Yung mga listener kayo, di masyadong well-versed sa English, na gawin mo. Tagalogin mo rin. Last, sa main course, no? Tatanggap na, no? Paano tatanggap? Ito, sabi rin nagsabi nila, sige, bro, siguro. Ay, Bill, napasa na rin yan.
Specify niya na IFB yun na gano'n. Pero totoo rin ito kasi pag tayo sa Wikipedia, pag inalong mo yan, sinas na yun. Pinauso lang daw yan ang amin. Pero hindi pinauso. Pinasa yan. Yan. So, anong tawag natin doon? Sinner's Prayer. So, again ha, malinaw tayo. Kasabi niya, if done properly, this helps in making people quick to understand what God just transpired. Pero mga recognize na kung yun sa akin dito sa Mente. Anyway, if they are ready, they can do the actual act of accepting the Lord's Prayer, accepting salvation, the end of the gospel presentation. Okay, at the end yan ha. Kaya bago mo yung patanggapin, alam mong naitigyan niya. Dapat naitigyan, quiz mo siya. Ito na yung last. Ngayon, may mga kaya importante ng iba hindi rin papatanggap. Diba sabi ko kasi yan, sabi papatanggap. Ah, saan pa yun? Kailan siya mga ano? Bahala na siya, mga sinig mo ano, sinig. Comfort, right, comfort, sabi niya. Mapag-iisipan mo yun na mag-isapan natin ngayon? Oo, oh, oh, sige. Mag-iisipan yun. Kailan tatanggap pa na, ano lang sinabi ko nun? Sinabi na ano, maliligtas sa sino mo tumawag, balang pala tayo eh. So, tulungan mo na rin siya. Diba? Tulungan mo siya. Nasa kanya naman yung naitindihan niya kung hindi yung tayo. Pero still, ginawa mo yung part mo. Kasi ganun po yan, alam mo lang, si Philip. Oh, si Philip tsaka yun. Noon lang sila nag-meet. Wala nang follow-up yun. Ano pa, ang dami si Jesus. Ganun din, nag-upwesti siya ng mali. Hindi nga balikan niya ba lahat yun? Sa panahon nila, hindi nga makabalik doon. Follow-up na na. Puntante, malitas una. Then kung ano yung mangyari after that, bahala na sila, magsipag sila, nagkarap sila ng tuwa, nagkarap sila ng church. Bilala sila magpapalain. Pero kaligtasan lang, yun na yun. Pag nagpunta ka rin, hindi na tumanggap, ligtas yun. Wala nang pagpilaan mo na pag okay. So why someone must block in order to be saved? Kailangan, kanina, ano lang pala tayo na ako, no? Pray. Ba't mo kailangan mag-pray? Mag-pray or call. Okay, the Bible is clear that the part of the calling upon the Lord. Malinaw yan. Ito yung lagi ang binabanggit sa 10:9. Doon sabi niya, believe in his heart. Ang una sinabi niya, confess eh. Ba't yung sasabihin yan? Diba? Kasi kailangan. Diba? Tsaka isa pa, lagi yung station niya sa... Sinakuha ko lang kasi pinag-aaralan ko ay, bakit kaya ba sa interview? Bakit interview pa? Eh, nakalagay lang natin eh. Totoo yung kahit saan, kailangan interview eh. Kasi hindi pwede isulat lang. Nagkakaalaman pag medyo may isang may duda ako dito. Saan ito nga ito harapan? Kung naintindihan niya talaga, di ba? Kailangan, nalala pa tayo sa puso, seryoso, pero sabihin mo rin. O sige, mag-pray ka, ayoko. Bakit? Diba? Ano yung station ko dito, yung magbombero. Alam ko, kaya niya iligtas yung aking bahay. Tawagan mo na, ayoko. Bakit? Wala. Maniniwala ako, kailangan maniwala lang ako sa kanya eh. Hindi ka tumawag, tumbos yun. Sunog yung bahay mo, tumawag ka na kasi naniniwala ka talaga, di ba? Ganun din sa Panginoon eh, prayer lang naman, hindi ka mag-pray, bakit? Okay, so yung iba, yung paniwala ko dito, yung iba nga kasi, ito yung missing sa kanila, yung dahil ano, either hindi na puno sa kanila, or ayaw nila na kumbaga, na-criticize yung kanilang eh, kasi may mga nagturo din kasi mag-aliwa Calvinist. Talagang pagpapingira nila yung sinus prayer na yan. Naalala ko pa yun eh. Ang daming back and forth na mga nalalang, mga Calvinist pala yun. Manalangin. Eh kung totoo, panalangin. Kung panalangin, ano? Ang Diyos na ang bahala nun. Nababasa nila yung puso ko. Eh, ba't pa sinabing yun? If thou shalt confess, whosoever sa'yo, kailangan, ano, actually, sabihin na pa ito, even sa Old Testament, ito, sa Old Testament, ha? Kung bakit sa Old Testament, paulit-ulit na kaulapan the name of the Lord, of course, yung may inos, naalala niyo, kasi yan, then began men to call upon the name of the Lord. Itong likod ng Diyos, ay naging preacher, mas maraming tumawag. Bakit sila tumawag sa Diyos? Kasi, kailangan nila kaligtasan. Yung sinabi ko, pero pwede natin ma-derive yun. Kasi, another sa Genesis 12 naman, nag-build sila ng art, at doon sila tumawag sa Panginoon.
Ito, ito, maganda sa Psalms 116, 13, may basa nyo, ready, go. I will offer 116:13, sorry. I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord. 17. I will offer the sacrifice of thanksgiving and will call upon the name of the Lord. Okay, sino na yan? Sabi dyan, for then will I turn to the people of your language that they may all call upon the name of the Lord to serve Him with one consent. So kailangan talaga tumawag. Yung language yan, obviously, hindi yan Hindu or something yan. Kaya kasabi rin sa Romans 10 pa rin. Bago magpatanggap dito, ito, sabi dito. Yan. So the righteousness which is of faith, speaking of this. Why? So dinidescribe niya kayo katuwiran ng pananampalataya. Ganito daw yun. Okay? So, nagpa-segue pa muna siya dyan. Pero, ano talaga yun? Pumunta sa 8. Ano ba ang sinasabi ng Isaiah? The word is nigh thee, even in thy mouth, and in thy heart, that is the word of faith, which you preach. Sa Tagalog, pag nag-preach ka lang pala sa isang tao, kahit ano may hapon pa yan or what, kasi paano yung actual na language na, ano eh, yung language na Hapon, Pilipino, Tagalog. Yung salita doon may pinitex ko, nasa puso niya na at malapit sa kanya. So yung sabihin nun, may language na nagtaconsent sa human language. Okay, sabi mga pagdaming alam namin kasi nga, sa kawain pagdaming language. Kung sinong nag-invento niyan, siya yung mag, ano doon, ha, mag, ayan, ikita doon, yung mag-franchise, o yung mag-ano doon. Responsible doon. Okay? So still, pero sa programming, mayroong language na kahit anong programming language, yung ano ka logic yun. Kaya ngayon, sorry, nagigil ako teknikal, pero magiging kasi sa Jose Panaya eh. No? May language na pure language na siya ay maaaring tumawag sa atin. Hindi English yun. Hindi yung Greek. Yun yung language na intindihan ng lahat ng tao. Okay? Ano yun? Spiritual. Yung language ng puso, yung kasalanan. Alam mo yun? Alam mo yung kasalanan ng anuman. Yung sarili mo. Kailangan mo tagapagligtas. Yung language niya, hindi yan mabago kahit saan. Okay? So, ngayon, pag alam mo na yun, hindi mo, hindi ka ba tatawag? Kailangan mo tagapagligtas, tatawag ka. At doon ka maliligtas. Pero again, hindi ka tatawag, hindi ka ng palataya. Kaya hindi natin dinidiscount yung manampalataya. Yung ilang mauna. Napalataya, and then, tumawag ka na. Kaya nainiwala tayo yung serious prayer. No? Kaya, ulitin ko ha. Ito, kaya, nilinaw naman natin dito kasi yung sasabihin lang na, hindi kailangan yun, sir, umulit ka lang, gano'n, may magic ba yung serious prayer? Hindi ka ano yung sasabihin natin eh. Anong special and magical about that prayer? Hindi yun something na wala ka pang unawa, sabihin mo lang, basahin mo lang pa. Ano ka, Catholic? Na prayer book ng Catholic? Ano yung prayer book ng Catholic? Lola ko si Meron nung binabasa ko eh. Alam, gano'ng binabasa nila. Binabasa nila, kala nila, may nangyayari, wala naman. Hindi tayo gano'ng, hindi yung serious prayer. Kaya sinasabi natin, pag nagkapanood, isolving tayo, ako hindi sa'yo to, yung tulungan lang kita. Kasi sabi mo, kaya panggap mo na eh. Para lang sabihin mo, hindi ikaw mismo tawa sa'yo, sabi ako. Okay, kaya gagawin mo sila. Pag tumawag sila, palataya una, tumawag, nag-play, yun, hindi yung salita sa sinabi mo. Hindi magic yun, na magic word. Walang kasi yung magic words, di ba? Baka dapa, basta banggitin mo ito, yung mga spell ng mga, ano, ano? Skadosh. Kung paano yan, ah. Okay. The words will not save you. The blank words will not save you. Mere. Mere. Isang ba yun? Dami yung hindi yung salita lang. Parang hindi pa spells and the prayer book or no, spells na kung sabihin mo itong salita to magkakaroon ka lang, di ba? Ano man yun, salita ganyan. Hindi ganun yung sense, pero di ba itindihan nyo, wala yun. It is the blood in your heart that will save you. Faith or belief,
Eh, una, understanding. Naintindihan mo, eh, kailangan ko lang talaga pagligtas. So, nahanap para tayo ngayon. Tatawag ako sa Panginoon. Okay? Ngayon yung famous verse. Nahanap para tayo ka. Papayin mo sa individual, ng Panginoon Jesus, nahanap para tayo sa puso, nabiwa siya sa Panginoon. Kaya may ligtas. Yan, ang pinakaano sa atin, no? Dahil sinasabi siya lalo mga bata, susunod ang susunod dyan. Kaya nga ako, pag sa bata, ang tagal ko rin eh, kasi sigurado ko naiintindihan niya. Kasi alam mo, lalo yung bata, susunod lang yan. Sabi niya naiintindihan. Kaya ngayon, eh, sayo yung oras ko. Hindi, todo mo na yung oras mo dun sa maintindihan nila. Okay? Naiintindihan niyo ba ito? Hindi ka, o sige, magtay na tayo, basta. Wala ka oras na eh. Mag-play na tayo, sunod ka kayo sa akin, ha? Ayan. Kahit hindi naintindihan, hindi tayo ganun. Kahit naintindihan. Okay, so ito na. Pauli-uli na tayo dito, no? So, yun, kailangan mo tanggalin si Jesus. Kagkatulad daw mga pagtanggap sa regalo, dapat naniwala ka sa nagbibigay sa binibigay niya. Bakit hard? Kasi seryoso. Okay, yung sabi dyan. Di ba pwede mo talungin, no? I-review mo siya. Iniwala ka ba na si Kristo namatay para sa'yo? Di ba? Namatay at nabuhay pagbuli para bayaran ang sarana mo? Pag iniwala ko yun, okay yun. Positive yun. If you believe that salvation is a gift that you can, that you don't have to work for by doing good work, good things, nagalogan, na iniwala ka ba ng kaligtasan, ay regalo, therefore, hindi ko kailangan kumuha ng kahit ano para maligtas ka. Magririnig na yan kasi magririnig nila dyan, kailangan magpakabait ka eh. Hindi siya mag-a-agree sa'yo. At pag hindi siya nag-agree, ulitin mo. Okay? Kasi again, walang kwenta yung pagpatanggap mo, hindi siya iniwala sa sinatanggap mo. Ano ba? Pagpaulit-ulit lang doon, tsaka medyo iniiba niya yung salita. Pero the same yung sinasabi. Do you believe that the gift of God is eternal life and will last forever no matter what you do? So pag nasa iyo na yun, forever na ba yun? Tanungin ko eh, para ba nagkasala ako? Yung common pit po, sinasabi ko na, gina-quiz ko yan para sa kanila mga kakakungon, para kung matindi. Ay hindi, sa langit pa rin. Pag matinding matindi talaga, ay sa impyerno na. Kasi may hindi naiintindihan yun. Okay? May hindi naiintindihan. Ulitin mo ulit. Yan. Ito, ganda rin ito, no? Do you believe that God wants to save you and will give you salvation if you simply ask Him by faith? Kasi dali naman nun. Iniwala ko ba doon? Kahit madali yun? Ay, hindi yata yun. Sige, magigising yung mga pinanayin sa kanya. Okay? So, ano kailangan gawin? Balikan mo. Sino narinig sa akin kung sabihin niya dito? Lahat naman kayo karamihan, di ba? So, nalilito na iba. Kala ka naman lang, di tumanggap na. Hindi pa po. Ano kailangan maggawin? Tumanggap. Pinanggap mo ba ako? So, ano ka ng Diyos? Hindi pa. Ano kailangan gawin? Kaya gusto kasi, pag ikaw yung nagbigay na sagot sa kanila, ano yun? Ay! Ay, nalilito sila mo nga, no? Pinanggap, may anak ko ng Diyos. Hindi, anak na ako ng Diyos. Kasi, nasabi, tumanggap. Okay, ano ba? So yan, simple talaga yan ito. Kaya dagdag ko rin. Kung simple naman nun, ito kaya yun, sobrang dali naman. Kasi yun, mga 50-50 ka, mag-i-react ano nga, no? Parang may tama yun. Hindi ulit yun eh. Kaya kailangan mo yung tindihan na yun talaga. Yun talaga salamat sa Diyos na simple na maligtasan. Okay? Madali, siya dama. Yan. Okay. Ito yung event ko, may nagkakamali, hindi na binago ito, no? So, tama naman. Hindi sinabi yan, di ba? So, ano yan? Basta, matay mo sa laan. Tayo magsalanan, yan nga yung isuwi na natin. Si Jesus na matay pa sa atin. Sila siya tanggap eh, so, humingi ng tawad, okay? So, ito may problema rin pala dito iba. Ayaw na nila humingi ng tawad. Kasi baka repent tayo. Sandali, yung repent na tinutukoy natin mali, yung pag-isihan yung kasalanan. Pag humingi ka ng patawad, okay yun. Kasi nga, alam mo na mga kasalanan na eh. At alam mong mali yun. So, iba hindi repenting yun.
Actually, pwede pa lang repenting na tama. Tamang repentance yung sabi ko. Kaya kung tamang repentance ka, okay yun. Ang tamang repentance ano? Pamagisiyan mo yung mag-turn ka sa maling paniniwala. Okay? Post belief na mali. Kaya na, kailangan kaya mo ito sa sarili mo. Yan ang tamang repentance. Okay? Pero magsisalat ang kasalanan, yun ang mali. Kaya pag siya lang kasalanan, okay na ako habang gawin niya ako. Hindi na magliligtas sa'yo. Lasong ko ba yun ba? Ayan, so tapos na. Hindi pa. Okay, ito lang tapos na yung mail, no? So, some last thoughts, we show them people their sins, so you know them down, all sin, we show them penalty, death, inferno, kailangan pa ng sinigis na kami mga sa atin, in gospel, kailangan ng paniwalaan. We finish with having them a blank the Lord Jesus Christ, a Savior. Having them accept. Ano ba dyan? Accepting. Accepting. Parang binagawa kasi parang mali. Accept. Having them accept. Ayan. So, yung tumawag sa Panginoon ay maliligtas. So, kapisaguhin yan, bangkahan nyo yan. Tsaka, dagdag mo na yung 13, okay? Okay, so, ulit tayo sa... Sabi lang yung ano na to. Halos matag-sabot tayo, may bilis na lang to. Kailangan na ng mga other tips. Actually, yung other tips dito. So, mga major, ano to, mga other points. Tapos kasi yung ating major, yung gospel, yung... Basta may other things na kailangan nating linawin. Okay? Okay, tuloy na tayo. So, number one dyan, eternal security works by salvation, lordship, rewards, and recognition. So, kung kitagan tayo sa eternal security. Sinabi eternal, walang hanggan. Walang hanggang buhay, pero yung sabi nila, yes, wala kang buhay yan, pero yung security, wala daw. Yung sabi, everlasting life, pag tinanggap mo, pero pwedeng mawala. Okay, yan ang mali. Yung sinasabi nila, karamihan niya ng mga, worst-based salvation is, mga Pentecostal, hindi lahat ha, pero yung iba, yun, marami. Okay, kaya ini-emphasize namin to kasi, kaano to eh, parang siya yung mag-validate sa tinanggap mo na tama. Okay? Number one, tell us in Trinity, also known as OSAS, One Save All We Save. So, maaari, makikita sa mga photo, nilalahit ang iba yung OSAS, di rin totoo yan. Pero siya na, kina? Siya na. Eternal or black life? Everlasting. Ano pinagawa eternal sa everlasting? Spelling lang. Pero pareho yun sa context ng Bible, kasi sa Bible, nasa English. Malinaw yan, minsan eternal, minsan everlasting life, eternal life, everlasting life. Si Rockwell, yung pagkakain mo ba sa kanya, eh, gano'n naman yung mga yun. Pati Kingdom of God, Kingdom of Heaven, magkaiba. A day of Christ, or a day of the Lord, magkaiba. Sino may Lord? Everlasting life, eternal life, sila everlasting, pag meron ka na kayo, hindi na mawawala. Kapag nawala, hindi everlasting pero wala sa'yo. Kaninang buhay ba yun? Saka, pag iba, natake na natin yung ating anak nyo, di ba? Pag anak ka na kayo, hindi ka na magiging hindi anak. So, definitely, hindi na rin mawawala yung eternal life sa'yo. Kasi yung pangako ng anak ka ng Diyos. Okay. Ibasin nyo nga yan, John 3:15-16. But whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Kanina, but have eternal life, and then but have everlasting life. Okay, ba yun? Isa lang yun. So ngayon, pag may eternal life, everlasting life, naligtas ka, sigurado ka sa langit. So, ulitin na natin, everlasting, without end, eternal, last forever. Isa lang po yan.
Another verse na sabi dyan, he that believeth on the Son hath. Ngayon mismo, meron na. Nanampalataya siya ngayon. Meron na siya ngayon, everlasting life eh. Eh, paano pag huminto siyang maniwala? Ayan, yung mga sabi ngayon. Paano? Ngayon, hindi na ako naniwala ngayon. Hindi na ako naniwala dyan. Ano ginawa mo last time? May mga paniniwala po na bigla ka naniwala. Kung na ito, yung sample kay Santa Claus. Mga bata naniniwala dyan, talagang naniniwala kasi yung kwento sa kanila. Medyo, sabi tayo ng ano, sabi tayo. Tapos, ay, ginabukasan, ay, may candy! Salamat, Santa Claus. Nanay mo lang pala naglagay doon. Pag nalaman mo nanay mo lang yun, hindi ka namin paniniwala sa Santa Claus, tama? Lalo, pag inamin ako lang naglagay dyan, anak, huwag ka nang maniwala dyan. Kaya huwag niyo gagawin yung anak niyo. Ngayon, eh, paano ka maniniwala kay, paano mawawala pa yung paniniwala mo kay Jesus na again, hindi mo nung siya nakita, nalaman mo lang siya by face, nalaman sa lita ng Diyos, naniwala ka ngayon doon. Paano mo mawawala yun? Paano mo mawawala yun? Kasi hindi ka naniniwala. Baka hindi ka naniniwala talaga dati. Yun ang sinabi sa basahin natin sa first John, di ba? They were of us. Diba sa 1 John 2:19. Ready, go. They went out from us, but they were not for us. For if they had been with us, they would not love, but would be with us. But they went out, that they might be made manifest that they were not with us. Yung mga klase talang tao na umalis. Where's the church? Niniwala kami ngayon, hindi kami niniwala. Bakit sila umalis? Sabi dito, kaya sila umalis kasi hindi talaga sila sa atin. Kasi nung talagang sila sa atin, hindi naman, walang duda daw na talagang magpapatuloy sila sa atin. Kasi nga naman, ano bang dahilan para hindi magpatuloy sa church? Kung naiiniwala ka na, ito yung Church of God, namatay siya para sa church, kung naiiniwala ka doon, ba't hindi ka magpapatuloy? Sige nga. Ano sabi eh? Walang ibang dahilan eh, nahirapan ako. Di mahirapan ka, ba't hindi ka magpapatuloy? Kung sabi ng paniniwala lang at least. Pwede ka umalis sa church, pero hindi yung masabi mo, hindi lang niwala. Santa Claus, pero may hindi ko patunayan sa'yo na, ano yung patunayan ng atheist sa'yo, for example, na hindi ka rin niwala sa Diyos. Ay, Jesus, special day, Jesus, ha? Walang ganun. Wala akong nakikita mo kayo, pero may nakikita ng dahilan. Kasi kailan lang, may nanginig ako, pero ano siya, parang lesbian na natin. Ipakinggan mo yung boss, sakit sa ulo kasi, kasi sinungaling, basically yun yun eh. Sinungaling na, iniwala ko dati, parang hindi mo sinabi yung bucket list, dahil sumasama pa ako, nag-share pa ako sa talent nyo. Ngayon, hindi na ako iniwala. At mag sabihin na dati, hindi na talaga nyo, kasi iniwala talaga ako dati. At yun, mag sabihin nyo iniwala, kasi hindi tayo iniwala. Sakit sa ulo. Pero simple lang yung ganito, pag meron kayong doubt na gano'n dahil sinasabi ng iba, na parang tinapatotohanan nila, para sa backline, naalala ko yung patuloy dati. Kasi dati hindi maniwala si Bad kasi Bad, may kilala ako ba? At least ako, hindi magsisinungaling to, bakla pa. Hindi magsisinungaling. Alam ko, ano to, bakla ko ngayon mga tinutang Kristiyano pa ngayon. Ano pa rin niwala ko yung Bible, oh, yung bakla. Pag ganun din dito, kasi sila aking dating naniwala, siya kayo hindi na. Nasabi sa Bible, kaya sila hindi naniwala, tumalis. Walang duda na hindi sila alis dapat dito, pero umalis sila, sabi dyan. Kaya sila umalis, parang makita lang natin na hindi talaga sila kasama natin, hindi sila manamatay in the first place. Kasi walang dahilan magkaalis. At hindi lang sa local church, ha? Sa pananampalataya yan. Kung umalis ka man dito, kunwari, si Ezio umalis dito dahil asal siya sa sinabi ko, kunwari. Pero haharap na rin mong baptist siya, hindi ako yung Catholic, diba? Kung ligtas ka. Diba? Kapalik naman sa Catholic kung ligtas ka. Ang labo nun. Okay, so okay na. Yun ang pag-o. Medyo, mag-isipan nyo na lang gusto yun, pero pray nyo rin. Kasi yun, maniwala ka sa testimony ng Bible, hindi ko na yun ang mapanggap na honest sila. Okay! Ito, ito ulit na lang po, no? Eternal lang. Ito ulit tayo dyan. Basta eternal.
Say it in forever. Ray! Ulit-ulit lang, ha? So, pwede ba kalisin ng Diyos sa iyong eternal life? Pasto, may nakita ako sa Bible na inalis sila sa Book of Life. Na? Pareho ba yung Book of Life sa eternal life? Pareho ba yung life? Pero yung sa Book, yung sa eternal life. Tsaka sila, magtatali talaga din yung pahigyanak ng Diyos. Ako yung nakita ko yung malakas na correlation dyan. Yung no, mabili lang nilang ganda ito. Okay, nilihala ko na lang dito. Edit ko, no? Pero yung magtatali doon. Hindi naaalisin nyo kasi hindi ka na pamabayaan itong tatay mo. Yung anak mo, ang tatay mo, Diyos, ano yung pwede mong kasalanan gawin pag hindi ka na may anak? Wala na eh, anak ka na eh. Papaluhin ka lang. Yung kahit ano mangyari, wala ka na. Okay. Sige, mayroong tanong. Yun. Trabaho ba yun? Eh, yung tumanggap, trabaho yun. Kunwari, mag-distation ko kayo. Mamimili ako ng Bible dito. Sinong gusto? Gusto ko, pero pag nagtaas ako ng kamay, pabaho yun. Pabaho yun, magtaas ng kamay. Ako!